Maobserbahan ang National Infection Prevention and Control Week sa Pilipinas tuwing ikalawang linggo ng Hulyo. At dahil nga tayo ay nakakaranas pa rin ng pandemyang dulot ng COVID-19, importanteng talakayin ang mga paksa tulad ng infeksyon. Ngayong araw ay kasama natin si Dr. Christine J. Nermo ng Infection Prevention and Control Committee ng Bicol Regional Hospital and Medical Center upang ibahagi ang kanyang mga kaalaman tungkol sa usaping ito. Magandang araw po, Dr. Herman. Hello, magandang araw po sa mga tagapakinig sa radyo. Doc, pwede po ba natin ipaliwanag para sa mga tagapakinig natin kung ano po yung infection at saan po ito nanggagaling? Okay po. Bali po, yung infeksyon, isa po siyang proseso kung saan yung mikrobyo po pwedeng bacteria, pwedeng virus, pwedeng mga parasite o yung mga bolate, pwedeng mga fungal. So, mikrobyo po na yun, pwede siyang pumasok sa katawan natin. Pagpasok sa katawan natin, magdi-divide po siya, dadami, and then pupunta po siya sa iba't ibang parte ng katawan natin para sirain yun and magkakos ng infection. Opo. Doc, paano po ito nagsispread o lumalaganap? Meron po ba itong mga modes of transmission at paano po siya nakakapasok sa katawan ng tao? Okay. So, before natin i-discuss yung mode of transmission, I think importante natin malaman kung saan siya nanggagaling. So, di ba ang dami-dami pong infection, saan ba pwede siyang makuha? So, una, yung infection po, pwede natin makuha sa tao. So, halimbawa po, meron tayong kasama sa bahay na merong infection like COVID-19. So, pwede po natin mahawa yung infection na yon galing sa kanila. Secondly, pwede po yung infection makuha sa maduming pagkain, sa maduming tubig, sa mga pagkain po na hindi properly naluto, like yung mga hilaw or yung mga undercooked na meat. Kasi po, di ba yung mga karne ng baboy, ng baka, pwede po siyang pamahayan ng mga parasites. Pag hindi po natin properly naluto yun, so pwede po natin ma-ingest, and yung parasite na yun, may infect po yung katawan natin. Pangatlo, pwede po natin makuha yung infection galing sa mga hayop. So like, ang term po namin doon, yung tawag is zoonotic infection. So example po ng infection from animals is yung rabies. Halimbawa, nakagat tayo ng aso na may rabies, so pwede po niyang ma-transfer yung infection papunta sa tao. So pang-apat po, pwedeng makuha po yung infection sa paligid, sa environment. So halos actually, lahat, kahit saan po sa paligid natin, pwede tayo makakuha ng infection. So sa paligid naman po, halimbawa, meron tayong contaminated na soil, maduming lupa, or contaminated na water. So pwede pong merong mga infection doon na makukuha. And panglima, pwede po tayong makakuha ng infection from hospital. Kung narinig niyo po yung mga hospital-acquired infection. Kaya din po, di ba, ina-advise po namin pag medyo mahina yung resistensya, matatanda, mga bata, iniiwasan po pumunta ng hospital kasi po sarit-saring infection po yung pwedeng makuha sa hospital. So ngayon po, since alam na natin kung paano po siya makuha, paano naman po siya transmit papunta sa atin? So ano yung mga mode of transmission para mahawaan tayo ng infection? So una po, yung pinaka-common is through direct contact. So yung direct contact po, yung mga example po niyan is halimbawa through kissing, through touching, yung mga sexual contact, yun po yung direct kasi diretso po nating nakukuha yung infection from an infected person. So halimbawa po sa mga kissing like yung mga COVID-19, di ba? Or mga viral infection like flu, pwede po natin yung pa-transmit through kissing. Yung touching naman po, halimbawa meron tayong kamag-anak na merong chickenpox, bulutong. So di ba po yung mga chickenpox, meron mga lesions, mga blisters, meron siyang fluid doon sa lesion. So pag halimbawa hinawakan po natin yun, yung pumutok na lesion na yun, so pwede po ma-transmit yung virus po na nandun sa isang tao. So through touching. So pang-tatlo, sexual transmission. So yung mga sakit tulad ng, yung common ngayon sa atin yung HIV, di ba? Yung kadalasan po na mode of transmission ng HIV infection through sexual contact. Yung mga sexually transmitted diseases. So yung mode of transmission yan is through sexual contact. If meron po tayong direct contact, meron naman tayong indirect contact. So
like yung mga COVID-19 infection. So, pwede po natin siya matransmit indirectly. For example, meron tayong taong may sakit na COVID, bumahing siya, umubo, tapos hinawakan niya yung ilong tsaka bibig niya ng kamay niya. Tapos hinawak niya sa door. Tapos yung door na yun infected na. Tapos merong isang tao na humawak din dun sa pinto, hindi naghugas, ginamit niya yung kamay niya pangpunas din sa face niya. So pwede po niyang makuha yung infection from that infected person through doon sa paghawak sa pinto. So indirectly siya kasi wala naman siyang contact with the infected person. Actually, madami pa po. Halimbawa, respiratory droplet. Mode of transmission din po yan. Yung mga, yan, like yung COVID-19 infection, yung mga flu, natatransmit po siya. Halimbawa, nagbahing or umubo, yung pasyenteng may COVID-19. Pag malapit ka doon sa tao na yun, so yung bahing niya, pwede matransmit directly sa'yo. Kasi syempre, tatapon po siya eh. Yung mga tuberculosis, ang tawag naman sa mode of transmission ng tuberculosis is airborne. Airborne po siya kasi nagsususpend po siya sa air, nagstay po siya sa air. Unlike yung respiratory droplet, di ba kaya siya droplet kasi pag binahing mo siya, bababa siya. Kaya yung usually nahawaan lang ng mga respiratory infection is yung malapit sa'yo. Pero pag airborne siya, mas-suspend siya sa air like yung TB. So, halimbawa, may umubo na may TB, pag dumaan ka doon, pwede mong malanghap yun kahit matagal na siyang wala doon. Kasi yung mga airborne infection, pwede po siya several hours nasa air. Nagsususpend siya doon. Another mode of transmission naman na common is through vertical transmission. So ito naman po, yung vertical transmission is nata-transfer yung infection from mother to baby. Halimbawa, yung nanay natin may sakit na, although hindi lahat po ng infection ng mother pwede ma-transfer sa baby, may iilan lang pong infection na pwede. Like hepatitis B, HIV infection, so pwede po yan ma-transfer. Kasi di ba po connected yung cord, yung umbilical cord ng baby sa mother. So through pwede ma-transmit yung infection. Meron naman pong mga vector-borne na tawag. Merong taga-transmit, may vector like mosquitoes. Kadalasan ng mga infection na transmit ng mga lamok is dengue and yung malaria. So madami po siya. Yun po yung mga common lang, ilan lang po na mode of transmission ng mga sakit na to. Opo. Napakarami po pala talaga, Dok, ng pinamumulan siya mode of transmission. Kaya So, dapat talagang kailangan system para ma-prevent na makuha yung mga infection na yun. Opo. Kanina po, Doc, na-mention po ninyo yung hospital setting po. So, Doc, bakit po naman po importante ang infection prevention and control sa mga healthcare settings o sa mga health facilities? Sige. Bakit po sila importante? Kasi syempre, yung Infection Control Committee kasi, parang sila yung tagapamahala para maiwasan yung paglaganap, para ma-prevent, maiwasan yung paglaganap ng infection sa hospital. Isa sa pinaka-role ng IPC is to make sure yung safety ng mga pasyente. So yun yung pinaka-foremost na namin, na inaalagaan yung patient safety. So we make sure na dapat yung environment, yung hospital malinis para ma-prevent na ma-transfer yung mga infection na pwedeng makuha sa hospital. Maliban sa patient safety, kailangan ng IPC na masigurado din po yung kaligtasan ng kapwa naming mga healthcare workers. So kailangan namin masigurado na protektado po sila. So dapat alam nila kung paano protektahan yung sarili nila through mga seminars, like hand washing, yung proper use ng PPE, mga safe practices ng mga needle prick injuries para masigurado po na hindi rin po sila agrabyado, na protected din po sila against infection. Kami din po, yung infection control, yung namamahala sa mga outbreak. Halimbawa, nagkaroon ng may kumalat na infeksyon sa ospital or may bagong infeksyon na kumakalat sa mundo. So kami yung nagko-coordinate ng lahat ng ginagawa, yung mga efforts, mga investigation kung saan siya galing, kung paano siya maiiwasan, yung mga measure, mga protocols kung paano siya para ma-limit yung spread ng infection. And kami din po yung nag-coordinate sa local health officials, mga RHU,
para po mag-exchange ng ideas, ng mga protocols para po effectively na ma-contain yung infection. Opo. Doc, bukod po sa ating mga health workers, sino-sino po yung mga taong nasa at risk po or susceptible sa infection? Yes. Di ba na-mention ko kanina na, yung infection po, kumakalat siya sa paligid natin. Pero hindi po lahat nagkakaroon ng infection. So, iilan lang, hindi naman lahat ng ospital kahit nasa paligid natin yung mga mikrobyo. Siyempre, meron lang po mga tao na tawag namin susceptible or mabilis kapitan ng mga sakit. So, una, yung tinatawag po namin ng mga immunocompromised, kung saan po yung immune system nila mahina. So, hindi nila effectively nalalabanan po yung mga mikrobyo na pumapasok sa kanila. Example po nun is yung mga cancer patients. So, immunocompromised sila. Yung mga pasyente na nagkaroon ng organ transplant. Kasi usually po yung mga organ transplant na patient ay may tinitake sila ng mga medication to suppress their immune system. Pangatlo po, yung mga pasyenteng may HIV or AIDS. So, di ba, yung virus kasi yung ina-atake nila is yung immune system. So, pag ina-atake nila yun, so wala silang panlaban against infection. So, sila yung mga immunocompromised. Pangalawa po, mga matatanda or elderly. So, yung matatanda po, as they grow older, yung immune system po bumababa din. So, kaya di ba parati silang priority pag may mga vaccination, priority yung matatanda kasi sila yung prone to infection kasi mababa yung immune system nila. So, actually, extreme of ages, matanda, tas mga bata. Mga bata naman, prone din sila for infection kasi yung immune system nila developing pa lang. So, hindi pa siya enough to combat yung mga malalakas na infection. Kaya prone din sila na magkaroon ng mga opportunistic, ng mga infection. Panglima po, pwede rin po na yung may mga comorbidities na tinatawag. So, may mga malulubhang sakit or may mga chronic na infection or chronic na sakit like diabetes, yung mga nagda-dialysis na pasyente, mga immunocompromised na, tapos yung mga heart condition. So, meron kasi silang binabattle na sakit na. So, somehow, yung immune system nila mahina na rin. Ano pa ba? Yung mga malnourished na mga tao. So, syempre, pag hindi enough yung nutrition mo, hindi rin pumalakas yung immune system mo kasi hindi siya enough to battle infection. Mga pregnant women, immunosuppressed din sila. Kasi po yung nangyayari pag pregnant ka, naturally suppress yung immune system mo, meaning, kasi po di ba merong fetus, may bago sa katawan. So yung ginagawa ng katawan natin is sinusuppress yung immune system para hindi niya labanan yung foreign sa body niya kasi may bago. So naturally suppress yung immune system ng mga pregnant. Kaya pag may konting infection, pag buntis ka, kailangan i-treat agad kasi immunosuppress sila. What else? Mga travelers, prone din sila for infection kasi kung saan-saan sila pumupunta. Halimbawa, pumunta ka ng Africa, so ang dami mong pwedeng makuha na sakit from Africa. So kaya sila prone to infection. Yung mga nagtatrabaho po sa mga farms, nagtatrabaho sa market, kasi parati silang exposed sa mga animals. Halimbawa, yung mga chicken coops, so parati silang exposed sa chicken. So usually yung mga viral infection, mga H1N1, so galing po siya sa mga ganon. So sila po yung ilan sa mga tao na prone to develop mga infection. Opo, talagang galing po talaga from all walks of life ang mga pwedeng maapektuhan nitong infection. So, ayan nga po, napag-usapan natin kung saan po nagsisimula yung infection, ano yung chain of infection, at sino-sino yung mga taong susceptible dito. Abangan ang pagbabalik ng Chikahang Pangkalusugan para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa infection prevention and control.